kasama natin ang tropa natin ngayon. At ayan, start na tayo na kumuha ng 30 to 40 kilometers. Chill lang, chill ride lang to. Wala naman kami hinahabol. First time ko ito after a week na walang ride. Ito lang din pati yung chance namin na makapag-bike ng gantong weather. Kasi for the next days, sobrang ano na, sobrang maulan. Sarap. Baka sa giliran ko. Mahaba pa to. Masarap ngayon dito magbike sa usual na dinadaanan ko. Wala masyadong hangin ngayon kaya nakaka-ano tayo, medyo mabilis yung takbo natin. At gusto ko lang mag shoutout kay JP YYC. Tol, kamusta dyan? Ride tayo next time. Ayan. Yeah, sa mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo dito sa YouTube channel ko. At para makita nyo mga bike adventure natin. Whoa! Whoa! Ito 48 lang yan eh. Yeah. Hindi, sabi rin sa akin itong Java, iba rin yung ano nito eh. Size ka? Dito, malaki itong ano nito eh. Oh shit. 0 1 2 3. Let's get started.
hold of yourself. Ito lang yung farm na nakita ko na pare-pares yung kulay ng baka. Puro puti. Ang ganda. Mo. Wow! Wow! Easy! Easy po. Dito ko na dito. Pwede ba ipasok ko? Pinasok ko. So, patingnan mo na dito yung sa'yo. Patingnan mo na sa'yo dito. Ayun ako, doon na lang no. So, Baka mahal. what's up kuya? Kumusta? Balita. Wala. Wait time ka lang. Oo, yun na ba yan? Okay. Pwede. Mga naka 360 pa kayo ah. Nakapunta na tayo dun sa The Bike Shop. Walang nakita yung tropa na gusto nyong bilhin. Kaya pauwi na tayo. Meron na tayong 35 kilometers. So pauwi sa bahay siguro mga 2 to 3 kilometers na lang. Ayan. Ayan, napakaganda ng araw kasi sa mga susunod na araw maulan na. Talaga pangit ng weather. Pero at least wala tayong wildfire ngayon. Wala masyadong usok. Thank God. Safe yung anak ko. Ayan. Tatapusin ko to maya maya. Para samahan nyo ako. Samahan nyo pa ako sa siguro mga 15 minutes pa pauwi sa bahay. Gusto ko lang magpasalamat sa mga nanonood. Like, subscribe, and share. Wait. Puligot na ako. Lapit na! Lapit na ba tayo? Baka puligaling na rin kung minamatay yan. Ano ba yung bulikat mo? Dito ka, sabi ka sa akin.